Okay, gal pangos. Kaywa. Got life. Yes. Orikma. Al kayo len wo nasuwas kayo so we got change. Was Annabelle na kayo in cherry at last bit. Tiglo kum cherry ngaliam cherry. Roxina, welcome. Thank you for sharing. Huh? The long bashir. Long motion. My background voice man. Long out. Share to gas and gold. Start. Okay. Okay. Balik ko lang. Ako lang. Ay, şükran sa ngunin igesas kulaş ko. Pangkos ko Dold Lena. Ikaw na siya. Adam tak pang. Alin, ikaw yung sette. Friday. Frankla, ayun. Cast on God of creating yes, cast on God and of Pweng in the cast on God to us same us of all confidence cast on God now in the melody as we get lost is strong gospel and our gospel down on God. Oh, cast on God, my way, Okay, kahit pangkos ko kulo. Kulo ki aşlawasan, tekin çesko, lemisya freng, tekin isena. Betli de värsta meta, gde siaksel tekin isena. Ile kolkat ke aluni kolaşna oyeka online lasha. Panan gde siaksel ilen siakla etkeni lasha kat värsta met. Bito betli ilen proyan, ngan pangkom to len na, eke open assume, ebe Jenny Sikra. Kulo ki aşlawasan, eke usama share yebengen. Tayla mallap Ginabda kedin pel, gidasham gid Malachi. Das kasing gold na dum. So na ke Friday. Seba mo saying pangan masham gid niya ka. Katlal fung na any ko siya pon beku am dal set that area. Tasakta kishipen makatakas kaya o dain lom belling e panang kadak fashion online lasha. Lagi na kaya kalimya, ngasik tingin siya na len kolkat ke siya pro na tikun pro singan ting just ko ila daga kasla in or akfasla sa bini gasla si nakasuna na lemon friend finash mo nag-iiplan mo fact mo. Ano na kita kalmi nga kaya sunod tingin ni siya na len gas ko siya ka tingin last ko fast na met tingin siya na Katagay ni Akfashe Parailash ke Benzene, Nakmanas got Acme Sensia Shinkan Zona Yon God ke Pray. Katagay ni Pray. Olem God Elemental kung God Kolana kung Kalanda na yung pera na kayo kung matal. Kat mo siya yung malalaptag ng kayo. Ak matal yung siyas ke Benzen. Kipat ako lang kayo. Wipe. Inviipakalan sa pajakauming kääkäikkäs longenenjega. Päiväkalan kumitola kattikaina maingi kumfintia viikaat. Panenke pelsenje katmishe malalapsium. Takuminak nas silain siyasliki tanak na kaiwamatia fal inan ke pelsenje.
oye con na con cái na si mama eto lu shom lain lon ngon madalo mai na kayo kat siya kun kanaus like in when kulona to Salim Lord Jesus Christ. God invite the Holy Spirit na insiyas na kayo we ben amit lun lom si shokipel saying by los sama tunin in we got the gao saying yok na na sesh sama the fact gas lom but siya ta India kita lash ain ko in mayumin mana ko makatakulan ko na fash kula malalap na zoom gipel saying at follow na gloria na honor na zoom siya mana ko again in yung kula na do Lamb Lord Jesus Christ kat siya came amen Ari Okay, din isa na kumkula. Ash mo factor mimit tigat sunod dig interest ko. nga kay kula kaksagin kat ke mo lash na kayo ke kat koin sul pe o sin yeneng yung ke ko sing ay tal dal kuluk fine ash patay na ne nag-i-plan technical difficulties makatulyang na ke nangalalay fungi mo ako yayakle kibitibe el nasa ma kula kaksagin kat ke was sa mawikat ke pelsinge elalay fungi la gas lale akfashiya kaya na kinalan kat ngon laling ko in ref maging kat na kay wine ko in lut efak ay mulkin inyok na kayo kula malak Okay. Ay, state of the other. Yes, so, Tamam şimdi yeter kalem kuşayım. oh, okay. Kapain ko na. Okay, kalem gina. Okay. Ikaw wala siya. Kung faga. Una, kung masan sa mga Peter ang anan, mapasaan pa to rin lang. Follow. Seahawks in Belling. Oh, Mike yan. Nawiti mo ko Jesus Christ nga, mga wingin na. Dapat Ash mo back group. Ikaw wala siya kolina. Pinan Corsicana, Texas. Texas is a country still dahil si Vena. Dahil sinalagyan Amerika. Tasak country na uwo siya pa. Walang siya Texas. John Kosaki, ikaw ba yung Dagin faga. Ash mo back group. Nawala, kaksakin God, we go us. Bakla malap, siyum damle shirle, kaksakin God game ki, oya siya kumala kadinggan pakikastan God kaya nga. Tigin ni siya na kumalap ki po ay siya makumakfash silangan. Chlorine sa may rin God, ngan madalalin ko God. Pel siya nga kadita dari katakpala timid kolas kaya dari. Pelin katlek siya ni fakit kay Jesus Christ. Pange pel siya makada fakit kolal. Elen ko hindi ko inakalim yaki. Mana ko katakya. Ana sin baby singen. Gini siya na. Mr. Pweng, ako lapin long pagkasalom. Yuruk nga ako lang ang lipsra. Lutibo umata ko yuruk metik di siya na. Vini asen si makade kapen wikas na ke. Tari kade float bella na siyong kumin kanak fashi. Alo ni ko kibel singe. Klumala. Okay, tingin Diyos ko, kung kula, hindi siya bising siya tingin maasik, that we coronavirus. It was sore throat siya pala. Tingnan natin si Vanessa. Nakatsum na urgent care, tawe, kumina, dahil na kumina sa utsak, check ko wime, dahil upe check. Nakasak, dahil naman siya nga, papa, ano naman, saan nga, Wait, katsumi na check ina forget sore throat like ina forget na shock to. May nga mask yang may nga tusis ka nga tu check mo. Na or naman sangin ko to. Ano nga sangin ke masik yang. Ngata shock to ano dig ni sangin. Masing ako min Elia ko na pamolak ko yematon God. Dali metli tigi siya lack fashion ko na nag-friend yo. The shock to kaya ang daling love siya yung fashion week sila pa ngayon. Aloyang da na nga kasi na nga quarantine. Kalmiya pa.
Katler mag-i-office, uskrip in law mo, kita zoom office, kita talo siya, daw rin mo, kita nga, pahirapin na quarantine siya na boring na lash. Nga masing ka fact, nga non-ko casting ay taking isa na, tatapakal friend, lami friend lang ako, nag-gusto na cast lang yan. Nag-casting ay itawi, may yan, si Bessie Mara, maki, siyam ko bitiga true na yung mulit kita, Ash misconceptions eh. Laki adula siya si Vena. Isamle, nga pa sir, dik pa sir, nga amit melim, nga matulan melim ke, alu melim, nga liye na kewa masika ki adula siya. Ni misingi ki nga mat po si misingi. Nga ibe, siyaram na kik ko siya ibe, nakatkas ko siya. Nakatat ko siya nga vansik mo. Ita bukin na dawi siya, kung fini dawi, fingwang inem ke bukin na dawi siya, kung tuwin na yung kasya. Nga si Fred ay nga force siya. Abang naman pa eh. Now, if hindi nga force siya, nga may force, natayak, singa bang naman pa eh. Kalina ba, as may tuyas ko siya. Tangon naman pa eh, vaccine. Finwang inem ke bukin na dawi siya, katong suustiyak, sumustay inem ke. Nakot tuwin na yung kasya. Kung finlut-luti puklal fakyak, kung may kunayak na kifafakyak saptaon ko siya niya. Kung may layan na Bible fact mo, puklum-lum siya ngayon, may tapangya, may tulong wala ko siya pangya. Di siya fan na ko gas na, kukuntuyak, i-gas na puklum-lum siya. Di siya fan na, may tatafala. Na Lion of Judah. Sa makiyavan na sa wuli gina, hindi na fan na kinigas lang. Na, fakik sa singal doli ba, siya pa po siya na. Singal doli fasari ko, siya po pa kaya po siya na, pugin mo. Nakapahila pugin mo, siya pa, ano kaya, tipos kumila ko putiyang si business kaya. May na-close kaya. Sa mga nitlo, tolo yung katafasyon na kaya. Katafasyon na kaya. Manayin, but we got nga, bayin ko Marina, kulo kaya Ashloman, bayin ko Misa William, Calvin Ligeksa, kulo kaya Ashlowasan kayo, bayin ko was. Na, float lagi mo siya naman siya nga, taking just ko na nasyong tigin siya na, kukuwas ka, asal naman Frank ilan tako, naman Frank. CSU, net close na kaya po ginatawi siya. Naman kaya, kasi ba, mga to, kasi ko sa sham good mga siya. Ako ko was kalam ka element na kaya po ginatawi siya. Fin fact yung siya yung fasali ko siya mo, buksin, malan, bukin mo will siya malan the Lamb of God. Ko yung nga siya mita, kaya kasi tawi. Kalau mo vin puk siya ro ni wen in the free yak na kago me mga diyan may skin jealous may fact close cap nitluon na mga champ tuloy mo champ ba siya tawa si met ngak second god ke gom ngas man si kan bigas la ke an nga engan ngan bigas la beke an gak second god ke oye magat aske ke belgingen fagel ke gastan god na bana ke kumakala dengan ke si misconception the metricing ang gas lagyan fakla laga ke samsamin akshikyatin the samsamin palat the samsamin tikiyama si mapapala akademia masimit fakluman daman sila kumo ke kumfort pangan wala kung fakla siya na fakla ke kumfort kalmeyan ta kung sunom nato na ke gaslan gat ke kumfort na ingin na kikumnata na kigastan kadam kunekta na puklum nim sing elosya klasya ka ni gesla na ke makakwag ide Mwetlan gat nga taga anak ang amda project na pinanwota elosarela practicing endeavors nga inusyak neta na ke lalay fumising isam na in Belgium beginnings the tawak si Chimete in kan bang na ni Mweta. Nangan tal pala katakan suman lagi luma si. Ang lagi los tagalos akia o si Manuela membership in makan accountable
balik na din may lutingay la siya elo siya wonderful na ke standard may elo siya lutingay kastan gata na dawi fokle dawak tawan siya dawi fosh na lalailik na siya misconception siya makumakalim yung bay Mwet tafong lemman mo kung vinigay ng gibuksinge kung guarantee na yung kasaw. Buksinge akalimila kung da kayo kumyang nasindat kung may gansiya mo lip sila kasangat na kung kitay mamawrek nga yo minsan kami koy gumukay tufin gastan gada kaya mo pala pangon kat na kaya. Mayan buksi kung fact nga makasimastanes kaya selakan symbol life mo kaya na o yes, yun lang yung nakatutsiya kalal mong na nakimamata ka katapuan oralan guys si Dawi, oralan guys si church, panganan mo become question of validity of question na divine entry na mo mabatata. Na panganan si mga tuwi kayo. Ngayon, sinsya kanta ko na sis, kay one cast lagi, in nasinan akata yung mga faktor to ko aspepel na kita nga bakla bangan mga kaya lamala Tegi wala nga siya kagin charm kunya ginte ofise gin masters may da ka mo ka daksik keden na ke alula so ngay taban nagtake gin iska alula so Ngati kan si Vena, nga actually kita nagkakadula siya. Nga leak falet ye, along siya tao. So shokta, kato fact ye, kato sumonyo sin Mwet, pa tafong leo. Lemon Frank, tingin siya na, aspect of los na nagkimitigat fast na Mwet, May masika cham-cham gun nga, earphone na tigatin, arik magbalang penja. Cham-cham siya, cham gun nagiplo ni tawi. May yin, masing asumon biya nga le kikat sukap ka pa fact mo pugin ni daw sa mo sa inish na kaya nga panga pugin mo na kung vinis mo sa inim kaya na mo kumituwi na yung kasaw panga ka fact kaya makikirat kap ka pa kaya ni kinikipin nga fashish nga forward na inmit ko siya nga asmate fact na sigta nga salam pizza Salona. Pare when masingan we na metsim singan. Metsim magunan metsim secretary ge tawi ngan. Ilos initala melos faka. Na banang los fakla mo pugin mola bangan met silang sa sangin na ke pugin mol. Faxingan en dal fakangan. Ta shokta. Kat table na kem gugulan ni tawi. Na ke level on church baptized lesingan long church lesingan pa to decrease lang liki itawi lesingan okay na banang as level luo ke na banang wetland church na kayo ko wet mamta ke itawi nga kalim ke when nga ke level and president masi bela na rakata bela inena kita nak ya makena na sit met simara pangan la tipangan fakyan masingan na banang mata ka ang ta sakta ngali mo kachamram din masingan na fin kachamram din nagay church at na masingan nila na 10 liki o yes ma church and recommend gidan rala nagyakpok si masingan akpok si masingan na el din na faset me assembly silan itawi ngan kingata mo talong ngayon lang bangan mo papa nangan ngayon nangan itawil na ke na kingash ki level and minister msinge masingan manalan matsim singan 89 fakyan na nasin level ngalag marshal take interest ko take ni siya na mapala oyesima ngakalim ke pa illustration kun na ke katin tan shoek na ke level jin church nga Pakat talan church na kita magayon mo klansak na. Pangan mo si Arshuru ko. Pwede siyong fact sila. Dahil nga nidal fact angan. Tasok tabel na gawa nga avoid mo siya nga in-tracking te capture ko 12 na tapat laga na. Pelma arspelak nga nga samsam na sin met wiya kalansak nila. Tipangan fact yan mo siya.
ko men masing bugin mo ul si makum charm gungan Mwet si fun na worthy enough in guess la why pangan mas na ba misconception yung champion nga pa akin na fact na si Mwet mawikat yang talong inkalim ke le kana de patok na ke iplan nga fact na si was ke program ke Victoria mo along say daw min discipleship program si pa along sila kat forward lang meron to sang inem na ke kumi dawil kumi ko click force mo kat forward kat pato ko lo sin dawil min parang commitment si na ilosin mo kan mata ke ako si kumi si mayok siya na ke sumidawil kung fine ko kon na mo week na phone silom kan kumi ko kon ke ashto kon silom na kumi liye kumyang kuminte Orela ma sa way, so fact like as sa file, kung sum may day ben, kain mo siya, hindi ko miyang kuminti patat na kiyaman, or along si oyes, along si oyes, kan mas na ilya pa lemon frank, digin just call fact na nila, fact yes, kaya fact mo pangabugin mo, mayan mas may kikiep siya, aklu, taf mo na yok si kan makan pan lang mo ito nagkimisa ito po ba. Masigan ba na bangaki akalimye na gulo assume ikaw na assume Luciana ikaw na assume ka Ashloman Linda Pesel kasay sa kadura lang pa mahalo maloa kalma mahalo aloa na si Waskaywa mitlibawa iyan na as dolena gulo malap as kalim lum gayipsin but the fact mo katlain kat kinayak sila kasi narrative fact cases. Kaya the website ang nag-masil lemon for fact la. Kung may call matsum sa wala daw. Taran kun di fact mo pangabukin mo. Fact mo accountability o Roxy na fact. Accountability sa pangan. Accountability sa la kumang. Ngayon inik tagibukin na daw Preston Fires in coin able na sick. Le nga commit na kemasin. Na pugin daw siya ang nagkasya kung even baba ngati ka jang nag-plan Preston mao digin just call Lewin Frank by kan jam good mao tasok takla ko ba kung Preston siya kung may ito la siya we daw siya te kung mo kan April na siya ilosin kung kan tanglo siya kan cash ko nag-plan collect na nga fact mo ni klubak te sisla ke masin ni cost la wat sa tari ke nitya kada siya 722 kaya masingay daw na bayingin na 731 nga mo unless tigni siya na lemon frank tigni triskel alas masigum kaya fact la masing ala na ke fact la pa yun ni tawo las when you stand them the law na ke mal dalarangan we got te tawo si pa las na kita te law na ke kita Chuan na ke mga taskeo in mo weta tepe liye mo ka tafan nget kiti kam ta liyo rik mo la tali ni samsam kun na ngasi ko pel si lash ni la ka taske oye singe ala na yok me growth instant growth se ke pe kasin ko lingi na ke kauli sanga lang tingatikan jak mo kauli sanga ke social gathering ko social distance na ba nang katpa we effective care may kat na fara ta kane kumaki oye sila na ke panen isam tamlel serle take interest kal ngajak nagsensya gisin Preston nool la pang singe orik ninge pel na falin dari tui nga mo na program mo masingan malan maslong Preston nool kung na-personal ba siya ang kinbasa nga, hindi ko flakilat na kaya. Ba't ko ba nga? Minti dawi siya pala siya. Or kung flakilat na kaya, may mapit nga nga. Ko, ibig na siya ang kinbasa nga, kapil siya dawi. Yes. Na kung likas si Mataga nga, violence mo sila, accountability. Accountability. Bagong fakla tamlan sirle. Na katrela masin da shrakta. Pwede la, oye, singan katnitang ni fakla na ke, posisialien fakla las, posisialien na naklas ka nga pukin mo ula pa nga. Pwede, fingom daga itawi las chance tum kumin daga nag mo ula singa. Fast ka kum daga nag level singa ka mo daga lunch church la. Panganen si madiye ko.
to nag-awkward ngan Lemon Frank. Di ba charm gina? Fact lesson na ke. Tafong din fact lesson. Katikan ni kul awkward ka ni tawi. I mean, awkward kan mamit ko ali la siya aki. Or parang tangan sa fight din charm gina. Sa shock to na ke in akatay kung tangal ya piyeng. Kung mga matsum ni tawi di kan fact mapugin mo siya pa. Mente. Parang masya charm gina. Passes, alam na, marigid mo supervisor lang ni Tawi. May dala, sponsor lang ni Tawi. Sponsor lang ni Tawi. Ilay na nag-work close to the request. Tawad na natin yung mga. Pangan mo ako na siya na nakasuot siya. Fingat porang lang, na-fact lang na, tari mo nagawa na kat. Kaya pangan mo sa katash kaya, kat tesin pa siya mo siya. Pangaman ko, anak kong metan. Ngabang ngay Tawi le. Tatla na me. Kung yung master ka charm gina, min ash shamon ye. Sayen, lamalu ash shamon ye sin Mwet gluk na ang tipugin mo, mo, para ka shamonin siya ngayon. Namnas, mitel, context mo ka chicken ni Kola, o na daw yan mo. But kinain kalim le, yes, facts nga kat nagtinaksi was sila. Mayan, kat finitole siya, sa kat kasta, kaya makuluk siya pa. Kat finitole siya, siyam yung gasan kata, nga no, kat siyam na, ikaw ba blessing sa makadil sila kaya, fact lang gaston kat. Ikaw ba di dat? May kat liye, as fact mo, ito idea or makuluk siya. Na banang siya pesa lang. Ako lang malap na shoot sa mata ko sa Gasla, Chair Binro, Maloa. Kulo kay Gasla sila pangan. Aloa mahalo kung kampay niya na. Das Jeremy pangan Tamlil. Say nila. May wal sila la wala lap sige. Oh, warrant officers in Jeremy. Chief Warren. Rangers ba? Okay. Ashmit lalap kain la Cornelius mat ko long say sila so you ka. Mwet kolla nun mwet mayun. Chief warrant officer. Kung Jeremy. One Selena Rosa. God bless you. Klamalap. Na Jenny katbigong beses. LOL. Nakagbanay. Asa ka lang si Siak mit, tafagat trola ni Gitam that sir. Okay. Kung suka kumas ngan samsam ko na, nakitara pang lash kisi Henry Malam sa African. Siya nakfashin. Siya nakfashin. Kita festival ko wan gathering sina. Virtual. Bang, siya po na bang. I'm out. Kanigin Frank, masul malay magkul in nawala. Albo na. Well, alam na. Nawit ko na nawala ngayon na. Well, nawala. Bakit room sinol fasyangan? Yeah. Bakit room sinol fasyangan? Kulangan nagiya. Lang kung bilem talak like kolon ka, akmulya kwen natin ka, kumita ta maula. Kung sinol fasya. Oh, kasi sumot lang eh. Kasing call. Barela. Kung re-define naman. Kalbo. Ano mo masan? Well, habang kukusa ako lang sinubongal, katasan din ano lang sabi, ilbay ko lagi last week. Kat kina fact lang masiging para tanin siya was conduct na nak. Sa mga kumuhan totoo lang ka to. Or ka-charm get sensitive issues ito. Fija kumya. One sensitive issue lang God. It's a real issue causing some division. Nakatin lang malak kaya fast na mit na upag sinjit sila Mr. Frangan. Okay reflect kay Malam Sasya when maki social distancing singe pangit kita may proya ilamala. Ako lang sila ngan. Ibsingan na. Interest lagi na pakanyang nakulot siya over on top of our head. Katlim to like bakit mga imdan met na kayo. Lamalap Lamalap tigil. Lamalap tamil
lemtalek pa casting this lemtalek pa confess. Chamachi siya ngan. Olina. Negolina. Lemtalek pa confess pa admit. Parang gas ko siya na kayo. En dat kan vlogleidingen vernacular laten in kapen. Dat is maar als na zoek je maar. Kom je daar is aan de Alokoa la. Kita zo'n een keer kapen naar een vocabulary lessons. Maar daar Nee, dat is zo klom. We gaan dat borong aan dat take interest kala. En dan gaan we Pat mata papa na William ma pat mo katsuma so papa chuta ma kano alam na Ututuf. alam na ko anong kikas-kuray paye kasi sa ma pe naro nga fa samram jito Kasar offline Kasar offline. Yeah. Golila kung gula kung di sa long program. What's gas crack with long la. Yoke na still take interest ko. take interest ka lalo anong kikas kapabugat ko mo long Ikaw yung siya, ibon tayo may bad imita. Ito kaya ito yung version ng pangan mas nga loot ka kung nagatamad ka na yellow mo ka na kanna kas ko siya Wait, kung medyo back, kung back ya bangan. mo kung gas na ko siya muna Okay. kung gas na ko siya muna to pumunta America Pat ay melim sa luman ba Kung tulog na, nga casting list, Texas si Bella na may chimada nga. Kung pa na stay, ay nang casting list. Wait, kaya pa nakakas, or ikasit lang kayo, ikot mga, or ikasit na kayo mga email. Kaya kumta, offline pa nila email of July. Well, Fred, let me better than the 9 lilala. Kilangin. Ay, kaya wala. Hindi ka na-show nagke si Velars na uye ko. Lumalap na si Wus sa mata ko cast lang. Wigan tiyang niya nang Pinsa ko ba inak ukas ko siya kontrasyon ng kabalit yun. Tingin sila ila siya ang kabalit sa tam singing. Ila actually si Vesik na nakachang ba. Mwet Pweng kinanon ko eto ko. Mga pinsa ko is not nas lawang na kaya katayas. Pangay Quanon programs yun. Pangay mas kami wiko. Hindi ko na tayo nakadakali ang program na actually si Krimos. May tuwig faklak ni siya ngayon, o higing pelo na sila tigin ni Sena. Kaya, lomalap, nga ko flape hindi gas lagi ma ko siya mo ngan. Taka mo, sa mas mayok siya ba nga ko minito la me pingo te tawi ka dinito la me kal minitawi ka te tawi Jesus Christ pa ye faxingan book sila nga kung sa most line kum kaya ngayon di pangan bukin mo le pa book sima nga kung may tawi tu kinanon kalangat liye line kumash kaya to siya kakwak pin fellow Maurit lang kaya siya katingan mata na ke ingenik makwak kating fash kaya ingkaya siya kating kap kapag ke gas lang kat pangan ma si mga mo yok ke kisinsiyak sa kuma tamlin serlin siya kayak ngan la nga kung fin may kalan sa planetawi nakatinte fact mo Tako sa most line ke pukin mo namin manalangat makainain sa most line kung ke pukin mo. Pukin tawi pa fal kumin bangon puksi ngayon. Amo ko sa to kailan ke ta siya kinilain fact la na ke tamlin serlin fact akong pinita ka fact it's a sin kuluk sirangan ashke James Akosh posingali kyosh. In fact, kot finito mo, akot tiyoro, kot te, suwasi kot ke, nakuluk sila spangan. Napaspe sira to yak sham kinya ko yakongan. Katinde chechi oro lash ke kai si dawi, ko ke kai si church,
God kina siya kaya kaslan God inak si was ye God. Mình God ini na in si was ye matan God. Kaya God chuen na ge Fred may lut si ge Fred in fact mo may us pa yung kinanon ko eto ko na ay nage may kwiyak na tafilangan Malachi luwas nga lit George na sulpesap tato lu posse ni kaya akos pangan kanon merit singan na gosvin we got ke Wednesday ako to yan sila tam ni sir like malutlut ke Wednesday nga we pelutlut kaya nga sa mosla dahil siya mon siyam like Malachi pangay sulpe na kay when niya ngay may ngali mo background na wo was saying pili ka tike matawag yan malutlut ke Malachi na may palo singan Malachi el may palo susuksaf lasi malim gado sa poema in gasho met talik na din isrengan in aulia kliki makuluk lalos na kiluti lal tam din sir in fact matukun na Malachi na mo there was that silence between God and the people. God il tuit ila sham fashion ya tolfo ko na ena kiluti lala in fact mo ash mo ya kelim yon gosh makadil sa poelma Malachi in the tako kasha mo laling perso na masimate ka nash ke nga sa mga lamangan na kay waro nga ala encourage ko sa mga na nga long silut ke gaslan gata in in we simus mga may kasha lik na tos tulele Arjun Malachi si sapta se fosun ke le me gosh maya kalami se met ngan ba ka de long se Israel namase aktuangan ba ke sapta se fosun gosh ne ke sapta lu fosia ka de laksi was ye met tol lal ma kof la got se akos oya si was lal namase aktulungan ba ke sapta lu fosingaw ne ke singalon gosh in fact mo God el kai met lal. El tugunilak suwasyamet tol na el sumak suwasyamet na kay walal. Na masya kakos ngayon el kat na suwas nanon kolalo suwas wang in siya ay nanon kolalo. Na masya nga naske saptalu o pasingalikas na ke saptatolu poslimekos. Ipsiakli mekos ngayon pa ke saptatolu fason kos ni ke singalu si fen mga komaya kalim yung singan ba kadel bangon mo tayo nauliya. Nga ko may sham ke ipsiakon kos nga nuyi ko. As ke saptatolu fas singal tolu ni ke saklayan saptaakos. God ilaksi was yung lal ke sham suwelalos. Nakatantay wa kritike fas singali Josh ke merit lalos. Adak mo. Kos akta toye lalim God ke sham logos. Ako siya me katakta toye ke kos fak mo lim God ko lan non ko mo met rek maguluk na kay wailos wona linche wo gelos. Oye pe ke kos siya iye God sa non ko si was. Malachi tago na yerolos in fact la. Kusala na akta toye lalim God. Elos orela mo. Kisipin nilos liye mo. May rek makuluk na. Nailos nan ko mo katil diel tay matay wo na. Mailos rangan wo na roil inse wo na kelos. Si fact mo pangan makatil non ko. Isam lai si ay fact mo. Nanaklan lash mo ito tiye apkaran na kinanaklan lem God. Nauro Malachi shamram sil dai ngai siat la kus ko koin siya mai kus ko koin suk la piye met na noin ko suwas singan laim si ma ko suking en sum na ke sapta to ni fosse laim gat kolonel to ku efak nga fa sa payot may tuta gas login ako lain genik log na laim sa ko suk efa sa na to ko na ke temple lai
Mới tu ta Pweng si sa ko skin ali inge e fa ta ko in sul ke kin wala yang love. Mới luo ba Malachi e sham kin. It John the Baptist ana ke akate la family sir like Wednesday. Exact words like Wednesday in fact mo. Kishipin Laim ka del tui tila sham na sin talik na tinishaingan. Kana sin may ta lusen yan aloyles ko lusen ye tol fukungan. Now relinin olen si besa pay masye forerunner. In fact like asking an forerunner na Mwet si Maylin nolen sa pay main ko into ko kuila in kenek suking ke fast na kuluk oya kuluk lan may tangan but John the Baptist. John Baptist ilin inolenta ko. Ile to ko, ile ICI fact ki, may read ki ICI fact mo. Ile wuwo yakin geni ko fact mo. Second line geni ko na sil. Na sin sa eto ko ngan. Mwit lango si mga fata ko ngan sa pa Messiah. Ezekiel, Jeremiah, Isaiah. Tal, mwit palo lalapin yan nilos na kayo wa siya mo. Siya mo tako silon lame Jesus Christ ngan sa ba Messiah. Nage pa in fact mo lame si ko soup ngan ele to ko nagtitemple lal ele sana to ko nagtitemple lal. Tawatsum nage fosyak luo ngan in fact mo. Tasok ta sir eva ko in matain lane sa gil ta ko. Sir eva ko in pain mo leke lane like kila si me. Ele fa na si AR ko Magnus na siya na sukola na. Ilaga ko inorek na noin ko na siya mo torek makeo siya. Siya mananag silver e gold in Agnes na sila. Oy niya mo duda kaslan lim god fa Agnes na siya mo tola. Nailos fa use mo sangwo. Mafal na sin lim god. Na may song sa may chuda may Jerusalem. Us na sin lim god fa may siya na sin. Buena idemita. Ilam ka del tore la ulela sina sin meto la mo. Ilega wela los yellow yang nito mabat nito. Na ke kuluk la los kan naro super folok lain kai los ke oye la los kan naro mit no non ko si mai ta ko ngai mit kum fo se ke ma sham kin yen me lut se ngai Malachi el te ta ko in sham kin oye sa yen no non ko sa la si malin got le ta ko ro na sin mai ta. Nang akum sham kin John the Baptist Messiah. Here, sa coin pine mo lagi na noin ko kaso sa plan ka. Panganen si mga kumini na ini sa amin. Sa coin matayang la na noin ko lon lime kat. Kaso sa lon lime kat fili ko na pesh. Sa coin pine mo lagi pa sa coin matayang. Now, ki John the Baptist il to ko ngan le ako la mo ngan mo ito in mo le. Ay na ginafa ki Tuesday. John Baptist il to ko baptize sila mo ito ki Kof. Like Jesus Christ il to ko baptize sila mo ito ki mo. Stella mo yak na ki ihipe. Nako cham pintayin siya nga ni kun nga lalaki mo ashin master siya ito process to get na siya gold and silver nga ni kun la for get process exact process kaya to siya nga ito mo si process na upepe nalamayak na kihaknas na sila sinan nako for sa apples fact mo na may song sa may chu tay may Jerusalem na sinlem God family siya na sin oye na pelmita Flok la oye na pelmita ilos sulpe for la liki oye lalos milos for na ke liki God ilos sulpe flok la na ke apples den lalos may kise na ke ka cham ke week se may kise lalos na ne flok la may siya na sin God ye for sa klime ko shingan pa tàu ya ke screen and in fact mo lem got color na in fact my fat ko na euro was in na non ko was e nga fa saw in a rek law line lo say nu oye be mo ko show e lo sa rek lo ki e lo sa ka ta she ke mo ling me dorek malalo sa e lo sa ro ko look na sing ka din mas alik magam tel e mo se
Lionelus na kayo sa tiya sa nakin ya. Pangan oye lash may tamisingyo. Ti pa nang makuluk makadeli kat kya ta shakta pangan mama kotchak na shukken misingyo. Nuhnuhnkuh Kote tala may tawrek makilinut. Katashik la siya yokele. Rap ko. Katashik singal sombe na ki rap ko. Non ko ke si fena il katashik sepe. Salala il katashik sepe. Tiye yok na payin mo lash mi senya mga. Nara edit ene no nagadin falokle. For laliki mga. Main got finte na kotete ko in pain mo le ko matayang na no. Napange may ngasang sapta limigor sang tafila may nalekalim finilwela. Katsum fosinigagos na nga tafila kisang ko sislatlug te sapta limigos fosinimigos. Ingo in dictionary gesta na si kumla. May nga akong check na shukya ni misengi. Belzi na non ko ito ko na fesha. Pate me. Yeah, I read it as Malachi pena saptayakos kilenin na noin kalan lem God. Len lan lem God somma. Lem God kolen in fact len je feta ko ke meeting je falat emet kulut na kaywa. Pafurena ma paula. Kilen se ilosofer yak efa wayan in malola kelos. Ano suwas akfalat je ya ko akfalat je nasuwas akfalat je neko Colon mo lalalaplop, fascia ko wusla, ay nakalming sa ito, kayo ko wusla. Kot na kayo wamisenge, ninanayin ko in, liksyon iloyang nagigaslan God, kisipin, nanayin ko silan layam God, ngipinda ko na fake kong, kakash pa syaklan, layam God, finilo kaila na fake kong, nga kumeti ko in matayin. Narainin ako dinala na porong mo, Finlaim gadil shish niya mo itsin na katafila gas na sish. Nagadinin nagadinala na porong mo. Kadinte Sean mo di ka pilesyo. Paya na ngaro kat misa ki chance makadil si na sish nga naro. Nagadinak falat ki pemit na kawa mga packet gas lang god. Di samda na noon kalan lim gadil. Tako pati ko nito na niya. Kilowatt ke bello ko, kilowatt singkat ke gaslights at ako bendutia axios ya. Pangan marsh ko, may flow na pela, life ni marsh, enzilu mga ini mo pe casualos ke. Pangan fact ni bel singa no mala. Tigisena kum kulomalap kya katayana kalim fanin sita ko yurungan. Alal fungile ashpe oral taking tresco be lemon frang panang ngay agigit bela na selos nakatafa kalya program la so ngay sunod taking tresco met natafa lemnisha frang taking tresco taking check mic 2-1 Lumalap, well, nga mga oras yan na. Sudah kaksakin God, kaksakin God game di kinisya na. Kaya, kataya si mga kumralain, ilakin na si Fesingan. Mwet Pweng kinaman ko, eta ko. Namdawagin program la siya, ayat bekim dawagin nakataya luman, power ala from si Lashberg, kasing itawi leo. Fall na kami nito singa ka din nan to ba kaya mayin naman ka singa to ko bel singa ito siya klame dawi ko kung de dawi mayin naman ka singa bel amo mo so kung ke emos de me kos singa lit kos ka samram kun len singa na len na losse ka de na per ke len singa ka saman ke signa kon ke amo simman de ke wikto lumasomla dana ke totoo la si kung samram ke Kaya nga, mo greedy mo singin nga kasi ang totoo lang eh. Tekain kat pa totoo lang eh. When akala mi ki mas la mo lem ka din mabagpat. Tsaka totoo lang. Nakakita ko ngan greedy kaya nga sukun la. Okay, so professional siya nga dal kaligian itya ki
yang ngaul. Dahil daluchak na ipeli no ngayon. Na sulpe, som na kemikala temple, som na ke shrosimit, shrosiakluo. I can see, ngakan liye life ko, Malachi ilfam sa mga nasilos. Molin Mwet, kat liye la, efo ka namasya. Na yan si mataka, hindi siya malutut siya nga nasika pa. Elos tiya na liye makuluk-malos sa lang eh. Makuluk-lalos ngayon pa, show them up. Elos nga nakitensya kinla, efo ko, makuluk na tataga na yoros. Kata na liye divine blessings, kata liye divine affliction. Pangayan si ma, kung nayayak ko, kung kipensin ke coronavirus siya ngayon. Pagkata, elos ko kasama si, hindi sikya ko yang na si, kaya nga na mo sila, shangalin ko sila ka kishakilam, ki Jesus Christ. Kaya totoo lang siya nga siyang kundi ka, mga faka, lem Jesus Christ, kakat, la siya siyang sila Moses, Jesus Christ, siya siyang sila matamalitito. El kain matayang, lam tani tuk mabatpat. Mwet pala siya nga, siyang kundi ka mo, in mwet la siya la, arulena, taka na siya kadindila. The same thing keep on repeating itself. Nagingasong nagkifasi aklungan tolulugot na samsam ke mateng. Lain si samsam genge. Hebe samsam silom ke forerunner siya. Ngamot ka na ke pasaluong. Exodus tolu ya samsam kun lakade long tang landalik natal nga finanitya. Na oral banglan mo si sinakshiko siya kilos. It's yung deliverer. Na nag-deliver siya makatliye in second line ganek nga John Baptist il daga pawuyak sila nga in pangon mo ito in daga in repent. Na banga siya mama pangon yak nga kung ke pel siya makataspek nga nagimula siya. Ngamdarik mo yung gasing gasing di Sifac contemporarily makataspek nga na. Tayo siya malutut siya nga nag-iipsi ma kadin si Febe na liyela, efo ka makuluk ka taga sukat siya, ngayakin matlalal fung isya, nga takam tayo kalasya ki inen ngam dalan lom sika. Napangem en si ma, when the rubber meets the road, kata shaman na malito da, ako chika kapsa lima sang til, kung na ikatyak nga. Sham si mataka nga, takata na, Mwet ko Levites maikin priest nga, siwas lalos ba kadakale mila wangan jam oye siwas lalos elos syuk na mamae takain muna silosa kacham jam kun ke Tuesday ke malutu chepe ke tas tangen la katel shangala elos fastigin genik lalos ya sombe bayak yak saye or elos tanget lalakal mane katlem dasi na yan si mga lang si takane kaya pange takana sikum akum chivena liepela menga kum kay niske mulutut singe fin pananan kataka na siya ingena ke moula siya menga kumer kata siya nara taka na sik nga si smoking taka na sik metla ngayon an konekla nga so ye ke mulutut siya Malachi samoan digni siya na ilakan na siya kem singe emo aslanin nanan gas si nakilan lem chuva katla siya pa elakkalem yepe gadinita la true Malachi la sunna batle kat sunna tala na pay shek na chance la kom in repent ara oye ma met kol nga Levites nga tafung leke oye dalik na nga tafung leke fast gi masa plala makum fin chive na liga chake pelbe la kom kadin gatan ko rin kat mayen anak yang akkalem ke rom singaul first year katamol chair leke Evin ba wangin pugin adawi ang gamauchak in adawi le. Kung confess your mouth that Jesus Christ is Lord. Kung fakla sangka na sinlem mise maulyak katang la vela katang la magulup na fakki fosingan mga kumemol. Pangi kaya lak mga kain kaya siya kimalutut singe. Kulo malab jub din siya na and I look forward pa nga long ba kaya siya mat ko Tamil Frank, Minister Frank at Tamil Shirley. Lamalap. Tegin trust ko, gulo na malap, los sa makas lang
Jenny Ilmokulamalab, Colina, Jason Alokoa, Akil Nicola, Luciana, Glover Gaslan, Auk, Casingol, Ilma Auk, James 3, met James 3, 1 to 3. Learn to get Bible. Allah man manas lagi bukuan James. At ito sa amin na postal. James 3, 1 to 3. Roxina Ilvakange. 11 to 13, sorry. 11 to 13, Ilvakange. Kuf los, kuf taik dia coin pakini. So, soror me, di ki unon, kuf sepan. Aw. With live mga uyak, sak fix ko dia coin fukle. The olive. Pop fat one. In on a great dia coin fukle. Okay, kung lumalab kung siya po siya sa nga, I guess makinja ko in cash ko ke may dito nga. Jenny, silent silon cutting and sikyak pel nye. Digis ako ito buk faksingan, siyak singan. Kal, inala ki fa nga wilut ko kiludilal nagjournal ke Wednesday. Na vinagit silence silon lan kat ngan takot kun pelal Malachi tukunin pelangan na tukun pelal Malachi na limkatin ila siyam dusen yet all pangan facts si mga isla kilala na Mr. Lake Wednesday. Aw na, digis sa umpila na Jenny, Pweng vaksal tigis siya na kung sige line ki kanon pa po Pweng mas mismusya kun na vaksal Malachi pa na Mwet maludud pa ba ng already na phone na historical books Pweng pa po Pilos connected na pangan lapalo nempos and sulpe mintet pa ng belts pa aspect yung Pweng mato Fakya na ke malon ka to tisika pils fan il kalbo ni with ang galat ni tempo na bading isel fa sisika to call Malachi no Pweng when the assume when the prophets speak better ko dahil dyan yung kuloki kasi dyan na worship siya kan lamay fra ngayon pelo na sumtugon nga read la emeshipe sa kuluklalos kung pinili na ke mulan alin Israel le ospel katil sang kayak na sales ne ilet luxury na tui wangin le example singa takopek na Israel at kunilos ilos sum na inanicha show ay sabi ko sumutabihan coach as to collections na ilos patay show of ilos take it show that palan yet told ko kena shipin siya kustin lalos na kaya lalos na kalmiya pa aspe prophecy sila shamdram kin pena ke takaklulan le oyesingan labalasingan le aksya kustin lan mayta or katil for na lang na basic at kipulat ben sila kung mo na kipuklal Malachi o nag-outline sa matigin sila le il aksyon siya kay Simon ako siya med ko ng med na masimit ikikal na siya ilka na laksyon siya med ko na ilsipe aksyon isang medan sinbay kan na phone na ni mo lalo sa ikle na mo tuwi il tuwi ta shokta paida gila ni Israel ash agama remnants ash med tapo si mamatake ako klon ka na pa kumiloyang ta na lines ko lang with Jesus Christ kan takokyan. Nakingan chut books le pia book fact ya an kadilak din sum ko na nakatafa tubok lang sin. Tingin just ko line Frank ash casual bil nag-iipsingan. Tingin Una tayo wala dalam. Una.
Kaya kulo malap, Jenny, kain sinsiksen katlong sila, orok din nanak. Roxina, kapsyo yung nag-effect silom, bugin mo ul Eleni na non ko. Kulo malap, Bruce and Kate, Bruce. Amen. God is, kulo malap Bruce, long lost Benavian, Oregon. Jenny Sikra, kulo, Jenny Emerson, Tamil Emerson, Preston Emerson, Lemis Emerson, ikaw na siwas, ikaw ba na sum, na kumkulod, Jenny Gamak Kalemian, na Lemon Frank, saklit ka nga, bakit kung nakasunasyon pelon siya, hindi na pelo. Kuchensiak sila Lucian na papakeran din niya. Yeah. Ashmet Vicky kuchensiak kwa kung pala Jenny. Kukoin diferensyak. Oh. Ensiak na me ako lukfaka ka tensiak ko yun na. Oh, acho que buklal Mac, kasingan pa, blasphemy, gasko. Nakto lulong laligos. Mac to yung longolalgos, kulen, Lulong laligos. biblical scholars last, but, tigil ko. Makatangis ay. Yung gas, longolalgos. Nakto lulong laligos. Yeah. Well, That's much la. Oh. Introduce yun ang patasikas. Luciana, topics tinga kaya sabi ni Tol Gulgao sa mga katayan. Shock to. Top frutos na kaya pa. Gasko kengon. Na kumiyaka ka. Gasko kansingon. May gumliela. Patingin sila fakir. John the Baptist, Lam Jesus Christ. John the Baptist ay baptize sila kay Kof. May tamalito dos baptize sila kay Kof. Lam Jesus Christ ka pa pala po dahil ti baptize sila may tsufan na kay Kof. For reserved roles lang yan pala baptize sila kay ngon. Dahil gusto mo lang baptize sila kay ngon. Kaya ba, ngon dalal aning metlal pong isa. Ngon dali, akes makikubangay, Luciana kailangan sirle. Bit kum kikiya, bit kum mamasan kulo. O kaya line ne, parang bel sa mga kasko. Na singon, lemil fact la, makuluk sa panel na siya pa, kay kasko. Line on madal. May po, mandal maaling matlal pong isa. Fuliakin sa akes makikiyakon. Nakatfin long nanakin lang mawusan ko teakos na paingat na ke o nga ye ko bisan ito mabatbat ko yen first fidakin akadef to si ban coin yok sa tagisben pelo kada vlia na insengan na kung dasum na give force ma taking just ko sila siya kan maktolu long laligos long ulyev Luciana fidakin na tawak like sinsa kloman kulang malap sa kikisinsak sigan. Ikaw malap, masubahan mga sa Okay. Testament. Ashmet mataya talash lo mo. Orang aki sang pel sa nga ital da we got Bible study ko we got talo. Na orang aki sang pel sa nga may sungin gas la fin go euro. Oh yeah. Ko Dahil lang tanya ko, that's the appointment na. Sorry, tama mo. Well, Louis Frank, dahil ko appointment, Zoom. Okay, talo. Hey, go. Iwo tulen na, gulog yung tako, yorakan, pain ko. Kalbangan ko lang, iwo tulen na, gulog yung tako, yorakan. Eh, kayo yung day, kayo. Dahil, Bella malo. Sloman, Lodin God King. Ang atutanan yorek pa. Amo tayo ngayon tanong gas lowos ngito. F1 pengen sakta percent. F1 pengen sa ngala pe kui sakta percent ke. Pensing wang mayo nga sa makina. We be sangkulo kaksekin kat ke pelas o ke molas. Kulo pensing day ke nga si belong gas wala nga si mo ke. Ngamta we long ke. Ben na kaywa Bible study long. Lodin God. Alam na kasi ya ke nga sa na lut ko ne mo rin si kewa ke ben. Ambo wang ma yo na sa nga inasak kulo mala ang sintel ko. Pan So, Len na, kung kulog yung tako, gas na. Wala.
Alla gasher and gasher got young kidan galam gele. Sham la so akkaye bagum takngan akkaye kuos akkaye ma mitwiash nga raske. Min masimit kidan chige mowil kun met. Na kat fin mowil kun kida pulakin na kida shamram kun makadal ak fashion asis. Kidan shibin kat chilten mowil kat ay ba wit na kayo kat tewo. Kat nailagin na nakin mait ta shock ta kat chige kat lin na kayo kidan flow na yuin kat. In or makin gas lang ka din sa neck cut na gumugulagam ko gas la ala gas yang alal wilang may mawigat ngay long be fakluman ispek fakluman dangerous ko lumen frank me faka kula taking gumit aspel reserve type not Claudel na, Mr. Frank. aspel sila sivena Okay. lumit yung Now, when the Kumalan sigat ke Asloman, Iswak Loma, in Gaxigan got game ke clans up me lom, ke il bangon gumbe na ke, the guy lulud pa bala so yito. The malas pa programa malan gat Alan clans up mga na in lash ka kin ma il isyung yan gata. Glamalap nsiyo akay kom. Yeah. well wo beta kaluman wo beta kaluman bal lemon emerson nila akis pa kanya wo beta kaluman to ne ilang malap kim pa ay kinakagawin pela na si lemon frank na nakfashi pela na game mo dito sila ma oye ko may sama si vesting nga sa kalwin ni fa Mwet uspeng kinanon ko ko lemon frank Klamala Klamala jin Minister Emerson Reno Kloke Akalimbe Woyen de Kaslatlin Kal Nabangan me Shamshaman de Gane Fakla Wama Fakla we not accepting Orala London got na sejori got kapen jul besi sinsi gas ki gaston got apano mas yok si go yego ngalong si tafela ke pension ba arina yok ngan lo arina yok ngan na ni siakla o yang sikyak na sesum sing in going civil be draws very near nasin got ke sham go yela so na ba nang asma sikat dalin lo mo lockdown look forward na ke inda katari we share ki gasin bol ki ko ngano en nag pen fashion mo afka tamlet serle tamlet triskal ke iklan man sap si magat kain sang ba we line gas na intari len na ko anta yining ngo efka magat di la siya nganin fondi when fi mine na mukya ke man kalam na len gat le karunin Nara ngatin alla ram yokke fon gen bang to sakta in wala na mo sam la katangan mam da pe mukle ma to sakta fika wala na ye pa na ngawi ko ngane wi ko ta yining ngi ko mang ngawi pe nam da block in gas ni kia ka te yela tegni sena to ko ina ka te na na fakla calendar elis na pa ye len ko in fighting kung bago minsan mo step mo may one na si full natas ni alam na long na pa o yan na kayo mo to sikyat na siya Pweng na pa nang kulo na sin God kulo na si was na kayo matrak na sugin wi fakla kasi do wo na pa ye lenjing ay nga na pa ye Mekti Lashman Manji Bakta Tapiala, Paka in Jin Mwet. Para, Ashkak Martin, Colin Morgan. Te Tawizi Balak, Terra Luma. Well, Metin Langan, then Fakna in Jindel. or really Kalim and Laya, Kalim. Pangan Kalim And now, Matona, no kayo ay wala Pergelato. Again, a pakai, Mokena is in my work, no one left, how by now. El Soltari. Salin na kung kumuskila na Rina
Rina kumkula, Rina babek, lemon pweng in fact fun, Rina mkulta mayala tila, ilos mta cash agat naging muli yan. Wow. Pangan partner lock ke Tuesday. Rina pa partner lock ke Tuesday. Kaya yung nasa kaya iba sa mga sila. Ah, nga mo, ito supposed na nga read. Sila na Frank Larry. Kung kukula, Rina. Roxina, Elzac, lumalap, mawulungus. Jenny, kumkula, Gemakalemian. Maingin nagawa, main sang glolasin ka. Nang amo ka tashi ke kapin program la so pa to shok ta kadakten tilogun niya may parang friend faga kadakten tako bel tu so to sendri na kadako tako sar mo kulung siya tako litu lo Yeah. tako litu sige pa One, two, 10. tako eke ko na nakadesi be sendria na kamin mo lutut ke kadesi ke sige nagtignan sa mosla free ako min mo ko yung takate take na or may halle cash ko yan hindi si festival tigin siya na uye ko mam ta loop shop madegin el faga lemon friend el faga wayang be ilos sa mata gas lang nakasya kalwin naman matay sa kayo kat kalwin ng mga tasok to maluwo sa mga ki-isla dahil fact na dadapa siya Estimated pa. Good in Israel. Los eken. Eken in Israel mo los mo. Finne los siakos. Nagpawo na masiakluan pa. Los tapat. Lenlan lemin dahil ako. Katlan tayo. Sang metan si Mwet ko. Mwet kulo. Sige mo ko masitan. Dahil matake makulo. Dahil panisibot saya. Naro. Ansikan ka na kemulak ko bising. Min nakatitaawi ka, min nakat-fast buyali, min nakat-makatuwo, narakidangan, may maskin tatak na sinmate ko, may ngan baklo ko. O, katsifena, mula siya ko, wepen na mula. Oro, pels ka dek, mut ko ba, nga wo, kumdel baklo ko, nakadekten duwi kan maksinan. Loeng na gimira amin, nakat-fact, man, kumingit na makong-fact man, mana siya. Narak yung ako miski kastan ko ata usin buikat in cash kat lang ako tinawo kiwula lawan ka at para kat kain mata siyang kastan ko naro lenlan si matigin ni sel siyang niya len na bese mo at lang in Israel mut ko ba lang katinda siya katanda ako sang may tan sin may o ilos siya na muskulo hapa ka kay fakyo wiklo dari may kulo ka dahil tamot ko mo katanda ka punishment sayang. Kailan ka dapat na fellows. Namasin ba kagi-filiyan yung buhay kong dali yung Pweng taka-rewind niya sa mga tigil siya. Ama dito ang uwas eh. Ale to precise to the point. Na ako min ko nesta ang talutut ko din sa kasat kay mga task. Nagugulo malap ngamo pang mga task Luciana mahalo maloa lumalape na Rina kumgula yung kumtaka kaya kaliya program la siya ke Belsing na sibet ako taking interest ko lemon friend ako cash to do awit gosh may mel ma awit cash with them daga ka taking Angen katwipen na bigla awit cash ay wala Lambo na Dilo mo siya. back mo ikor. Kapita lang silang God. Dilo back mo eat gosh, mel back mo eat gosh. Tewan jak back mo eat gosh. Na kula malam siwas. Ngay kali ge pro nakda mo yes. Isang siya. Pinolong silon ka, because you am dying sing ge pel kikiaw siya pena. Yep, ang kali ge pro nakataba mo yes sigos na kat ko. Olem got flat ka na kat minasugyaw siya in Philippe aklen kom ay nakalim yung shui yoklas na siya. Kaya gas wala na lom si masibatakan na siya ka siya inakas makinyekot kaya masa makatash kaya finne fellow. Gafofo, finne yok me force nga anya madash. Na shokta, maingin nakawa manay sa ngakfos na naklas at shokta, kat fin loeng na siya. Ngayon na sumisya kay kasya mo. Hindi niya kaya masaya. Kita is mawag kay fan na. May kumkat po, mawag kaya ito kayo.
Gamdal, at kulok yung maulas, kulok yung aslan na kayo. Ekat siya kung wikat, kashikat, sew sa inge, ko sew na kawa sa mata ko, wilong kaslo. Wikat. Or maging kat, in akfashil kaslo. Na yun na kayo. Lumalap kaya aslan, tegin Trisco, Lemisha Frank, Lenne, tegin ni Sena, ilus na kawa sa maashin ka. Tako kaya asla, tako katiyak nektil piranda, lakin siya wilong siya, kayo sa aslan. Ilus kawa sa mata ko kasla, pengi piranda. Kung ito bayangin na kayo, kati na kita factors, main kumita itatari. At kulamalap yung kashikat, wikat, akin si Wuya kasi sinsi. Kasi bayangin na kayo kayo, much pa nga yung sa Jesus Christ can pray. Amen. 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 Sukiran sa nguling kalyas ko nga na, kuwas may sasla.